Kamusta mga bata? Ang kwento ko ngayon ay ang bilog na itlog. Malungkot na naman si bilog na itlog ng manok. Tinutokso-tokso na naman siya ng mga kalarong itlog. Sabi ni inay manok, bilog ang buwan, nang isinilang si bilog. Kaya iba-iba ang kanyang ayos. Hindi matulis ang tuktok, hindi malaki ang bato. Madalas iparis sa bola, lobo at holen si bilog. Kaya minsan, umalis siyang masama yung loob. Pupunta ako sa malayong pook. Sabi niyang nagpagulong-gulong at nagpa-ikot-ikot. Sumisikat na noon ang araw sa silangan. Nakita ng araw si bilog sa isang taniman. Bakit ka malungkot? Tanong ng araw kay bilog. Tinutukso nila ako dahil sa aking ayos. Walang masama sa pagiging bilog, sabi ng araw. Masdan mong mabuti ang aking magiging ayos. Bilog! Pareho tayong bilog! Tuwang-tuwa, sigaw ng itlog. Oo! Tulad ng mga planeta sa kalawakan. Tulad ng mundong iyong ginugulungan. Anang araw. Sa paglaganap ng liwanag ng araw, nagigising ang mga tanim sa paligid ni bilog. Bakit ka malungkot? Tanong ng pakwan sa itlog. Tinutukso nila ako dahil sa aking ayos. Sagot ni bilog. Ang mga paris namin, sabi ng pakwan, ay lalong tumatamis kapag namimintog. Kaya walang masama sa pagiging bilog. Maya-maya, nagdaan ang gulong ng jeep. Bakit ka malungkot? Tanong nito sa itlog. Tinutukso nila ako dahil sa pagiging bilog. Sagot ni bilog. Isipin mo, batang itlog, sabi ng gulong. Kundi ako bilog, paano ako aabot sa sasakyan para mapalitan ang gulong na pumutok? Kung wala ako, may kotse bang haharurot? Ginabina sa pag-iisip si bilog. Wala naman yatang masama sa aking ayos. Babalik ako sa mga kapatid ko't inahing manok. Nasa lubong ng buwan si bilog. Kinabi ka yata sa paglilibot. Bati ng buwan. Iahatid kita sa pag-uwi. Patang itlog. Kahit pagod, masayang nagpaikot-ikot si bilog. Kaya kayong mga bata, laging tandaan na ang lahat ay pantay-pantay kahit iba-iba ang ating itsura. Hanggang sa muli, paalam!